Welcome to my channel. I'm Tolentino. So please watch this video. So tuturo ko po sa inyo kung how to enable a community tab or paano ba tayo mag-enable ng community tab. So ganito po yan eh. Kapag may 1,000 subscriber or more tayo, meron mo tayong community tab na talaga. Pero kapag wala tayong 1,000 subscriber, kailangan po natin mag-request kay YouTube para magkaroon tayo ng community tab. So, ganun po yun. So, yung ginawa ko pong video ay iyon, kung paano tayo magre-request ng community tab at enable natin. So, ganun lang po. Then, kung meron po kayong tanong or comment, so comment lang po kayo sa baba. Tapos, i-like nyo na rin po siya, then share, then subscribe my channel, Tolentino po. So, thank you po. Panoorin nyo po yung ginawa kong video pala. Turo ko po sa inyo kung paano mag-enable ng community tab. So, yan po ang aking ituturo sa inyo. Punta po tayo dito kay YouTube apps. Click natin. Then, makakakita po tayo ng icon channel. Click din po natin yan. So, nandito na po tayo sa ating account. I-click po natin yung your channel. Then, mapupunta po tayo dito sa ating channel. May makikita po tayong 3 dot dun sa taas. Yan po, i-click natin yan. Then, ito po yung lalabas. So, i-click po natin ang help and feedback. So, nandito na po tayo sa atin. Describe your issue. I-type po natin dyan yung community tab. Then, nandito na po tayo. Dito po, sa second part. Itong lalagyan ko ng red. Ito po yung second part, yung learn about community post YouTube help. Yan po, itatap po natin yan. Pag tap po natin yan, dito po tayo nyan tataglayin sa ating support. Ngayon, makakita po tayo dyan ng 3 dot. I-click po natin si 3 dot. Then, pagka-click natin, makakita tayo dyan ng send feedback. Click po yan. Then, naandito po tayo mapupunta. Ito po yung ating yung Gmail. Then, itong have feedback. Diyan po tayo yung magre-request ng community tab. Kaya i-delete nyo to, i-erase nyo, then i-type nyo yung community tab request. Then pag natapos nyo po kayong mag-type ng gusto nyo sabihin, kung community tab request, or nasa inyo na po yun kung paano nyo itatype, pagagandahin ng inyong pagre-request kay YouTube ng community tab. Kasi kahit walang 1,000 tayo subscriber, pwede po tayo mag-request ng community tab. Pero kapag 1,000 more, meron tayo, automatic meron po. So, makakita po tayo dito na send feedback. I-click po natin yung arrow na ito. Itong button na to. I-click po natin yan para yung nare-request natin community tab, mapadala na natin yun. So, ganun lang po kadali ang mag-request ng community tab or mag-enable ng community tab kay YouTube. Kahit wala tayong 1,000 subscriber, pwede tayong magkaroon ng community tab. Pero kung meron kayong 1,000 more subscriber, automatic na meron na po kayong community tab. Sa katulad ko po na bago pa lang din at wala pa akong community tab, nag-request ako kay YouTube. So, after 4 days po, or 3 days, darating na po yung community tab. So, abangan na lang po natin mag-i-email sa YouTube. So, ganun kadali lang po. So, sana po may natutunan kayo, may nakuha kayong idea sa tinuro kong video,
how to enable to community tab. So like, comment, and share. Thank you po for watching and God bless po. Huwag niyo po kalimutan i-hit yung bell for notification for update more videos, and i-subscribe niyo na rin po ang aking channel. Then i-like niyo po siya, i-share niyo, and comment if you asking more requesting. So thank you po and God bless.